Nakauwi na pala kami ng ng US. Bakasyon kami sa Pilipinas ng 2 weeks. Inom tayo ng tea. Kaya lang yung bakasyon namin, panira talaga tong bagyo. Nagkataon na may bagyo, may earthquake. Hindi naman kami tinamaan ng earthquake ng malakas talaga. Pero naalala ko nung parang madaling araw ata yung nagising ng kapatid ko. Punta daw siya punta daw siya sa babuyan kasi naramdaman daw niyang may earthquake, chinek niya. And then, yung after 1 week namin na stay sa family namin, yun na yung next day, papunta na kami flight na namin papuntang Manila going to Boracay. Nagkaroon naman ng bagyo. So, kinancel ng airlines yung flight namin kasi nga may bagyo. And then, nag-decide na lang kami na hindi na tumuloy. So, hindi natuloy yung pagpunta namin ng Boracay. Yun yung nakakalungkot. Excited pa naman akong dalhin si Ayla sa sa dagat ba. Para maglaro siya ng mga buhangin doon. So, ayan, hindi tayo lucky kasi nga yung weather sa Pilipinas is sucks nung nagbakasyon kami. Palaging maulan, tapos mainit, tapos maulan. Mag-tea tayo. Na-miss ko to eh. Lalo na ngayong nag-uumpisa ng taglamig. So, ang malimit kong inumin talaga sa hapon and then sa gabi, tea talaga bago ako matulog. Hot tea. And then sa hapon naman, pag galing ko sa work, especially pag winter, sobrang lamig. Tawag dito, hot choco. So, yun yung paborito kong inumin pagka malamig na. Yun yung paborito kong inumin, warm na inumin pag malamig na. Ngayon, inom tayo ng tea. Ang cute gustong-gusto ko yung haircut ko ngayon. Ayan, tinali ko siya kasi yung layer, nagpalagay ko kasi ng layer, sobrang naeksian yung layer. So, tinali ko na lang siya ng parang para walang, tawag dito, sagabal sa mukha ako. So, ayan. Nagpagupit tayo ng sobrang iksi. Gusto ko kasi ito yung gusto ko lalo na pag taglamig kasi mabilis lang i-hair dry ba. Pag mahaba, extra time kasi syempre, of course mahaba yung buhok natin. Pag ganito, mabilis lang i-hairstyle.